Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sabio. Taong 1964, Gasan, Marinduque. Nga pala Pinuno, bago natin simulan ang kwento, nais ko lang magpakilala sa inyo. Una, hindi ako si Sabio. Bagkus ako ang anak ng kanyang kapatid. Matagal nang wala si Sabio, Pinuno. Pero yung kwento niya, nanatiling sariwa sa aming pamilya. Hindi kasi ito pangkaraniwan at ito lang ang aming pinanghahawakan na maaring makapagtotoo sa pag-iral ng mga nilalang na hindi nakikita ng tao. Nagsimula ang kwento ni Sabio sa kasagsagan pa ng ikalawang digmaan. Ang kaso, hindi pa sila noon nakikita ng mga kapatid niya, kaya yung istoryang yon naging lihim sa aming lahat. Pero pagsapit ng taong 1964, dito na naging interesante ang mga pangyayari. Pag-uwi ni Sabio sa lugar namin sa Gasan, agad na napansin ng kanyang mga kapatid ang pagtatangan niya ng mga kakaibang bagay. Isa na siya noong ganap na antingero, kaya yung mismong tatay ko, takang-taka. Sabio, ano ba yung mga nakasabit sa leeg mo? Bakit parang may kahalintulad ng mga karga ni Lolo Pating? Huwag mong sabihing, ang tingero ka na rin. Oo, Kuya Ramon. Tama kayo ng hinala. Ang tingero na rin ho ko. At ang mga karga kong ito, ang nagligtas sa akin noong panahon ng giyera sa San Juan. Kung hindi dahil sa kanila, baka hindi na ako nakauwi pa. Sagot naman ni Sabio sa kapatid nito. Pagkatapos ng usapan, pumasok silang dalawa sa loob upang ipaalam ang pag-uwi ng kapatid ni Itay. Lahat yon ay natuwa, maliban na lamang sa tiyuhin nila na matagal nang nagtatangan ng aral ng kaliwa. Bagaman sa kadiliman ang karga nito, ni minsan hindi nila ipinakitang iba yun sa kanila. Itinuring pa rin nila itong kadugo, alinsunod sa kanilang padre de pamilya. Ayon kasi sa ama ni Itay, anuman ang pinaniniwalaan ng bawat isa, kailangan nila itong irespeto. Huwag din nilang aalisin ang pagmamahal sa kanilang mga kadugo, ano't anuman ang maging sitwasyon, dahil ang mga ito ang tutulong sa kanila sa oras ng matinding pangangailangan. Nang mapansin ni Sabio ang pagkilos ng tiyuhin nila, hindi ito nagdalawang isip na lumapit. Cho, magandang umaga ho. Masaya ako na makita kayo. Kumusta na? Ilang taon din tayong hindi nagkita. Tama na ang formalidad, Sabio. Bumalik ka na sa mga magulang mo at napapaso ako sa mga daladala mo. Kung makikipag-usap ka sa akin, kalasin mo ang mga yan. Alam mo naman siguro kung ano ang tangan ko, hindi ba? Sagot naman ng tiyuhin nila. Dahil sa sinabi nito, napangiti na lamang si Sabio. Hindi na ito nagsalita, lalo pat alam nito ang kahantungan ng kanilang pag-uusap. Makalipas pa ang ilang minuto, pumasok na silang magkapatid sa loob. At mula roon, ipinagpatuloy nila ang pag-uusap sa kanilang mga magulang. Dumaan ang mga araw, kahit papaano naging maayos naman ang lahat. Nagpatuloy ang normal nilang pamumuhay, na parabang hindi man lang niya naranasan ang mga katakatakot na pangyayari sa buhay niya. At bagaman magkasama si Sabio at ang tiyuhin niya, hindi siya nabahala. Batid niya na kontrolado ito ng lolo niya, kaya wala itong kakayahang gumawa ng mga bagay na hindi inaasahan ng pamilya. Alam din niya na magkapareho sila ng panig dahil na rin sa dugo na namumutawi sa kanilang dalawa. Yun nga lang, ang katahimikan sa pagitan nila ay hindi din nagtagal. Gawa ng pagkaraan ng ilang araw, dumayo ang mga kaibigan ng tiyuhin niya na nakatira sa labas ng baryo nila. Lahat yon may mga dugo ng aswang, kaya nang matunugan ito ng kanilang ama, kusa na siya nitong pinapasok sa loob. Hayaan mo na muna sila, Sabio. Ilang oras lang din namang nagtatagal ang mga yan. Tsaka isa pa, wala naman yung ginagawa dito kundi ang bumisita lang sa tiyuhin mo.
Huwag kang mag-alala. Kaibigan natin ang mga yan. Nang marinig ni Sabio ang tungkol dito, hindi niya ninais na sundin ang hangad ng tatay niya. Pagpang-abot ng tingin nila, seryoso siyang sumagot dito ng, Hindi ako naniniwala, tay, na bumibisita lang ang mga yan. Bilang antingero, tungkulin ko na malaman kung ano ang binabalak nila. Dito nakasalalay ang kaligtasan ng ating pamilya, kaya hindi tayo pwedeng basta-basta na lang magtitiwala. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad itong nagpumilit na lumabas ng bahay nila. Sinubukan pa itong hawakan ng kanilang ama pero sa sobrang lakas ni Sabio, wala rin itong nagawa. Kaya naman nang makalabas na ito, palihim na lamang itong sinundan ng tatay ko. At nang marating na nila ang bahay ng kanilang tiyuhin, nakita nila ang dalawang matandang babae na masaya nitong kausap. Walang sabi-sabi, agad na pumasok si Sabio sa loob ng bahay kahit walang pahintulot. Labis itong ikinagulat ng dalawa, kaya bahagyang naantala ang pag-uusap nila. Maging ang tiyuhin nila hindi maiwasang manlaki ang mga mata dahil sa pangingialam ni Sabio sa kanyang mga kaibigan. At anong ginagawa mo rito, Sabio? Mga bisita ko ito. Huwag na huwag mo silang papakialaman. Tsaka isa pa, iba ang pinag-uusapan namin. Hindi ito patungkol sa'yo o kahit na sino sa pamilyang ito. Nang marinig naman ng dalawang matanda ang sinabi ng tiyuhin niya, bigla namang sumingit ang isa sa mga ito. Bakit, Doma? Kaano-ano mo ba ang pangahas na yan? Gusto mo bang turuan namin siya ng leksyon? Ha? Nang mailahad naman ito ng matanda, biglang nagsitayuan ang mga buhok nito kasabay ng dahan-dahang pagbaba ng mga kuko nito. Nagsimula na ring mamula ang kanyang mga mata, kalakip ng pagsiuslian ng mga pangil niya. Ngunit nang akmang susunggaban na nito si Sabio, bigla itong napahinto ng sa hindi malamang dahilan. Pagpaling nito ng tingin sa kanilang tiyuhin, narinig nila itong magwika ng, Kapag sinaktan mo ang kahit hibla ng buhok ng pamangkin ko, mawawala ka sa mundong ito nang hindi mo namamalayan. Huwag mo akong susubukan. Alam mo kung anong kaya kong gawin. At matagal ko na rin sinasabi sa inyo na para sa akin, mas importante ang mga kadugo ko higit na kahit na sino sa inyo. dahil dito, kung kaya't biglang napaatras ang matanda. Ora mismo rin itong humingi ng tawad, kasabay ng pagmamadali nitong umalis. Paglabas naman ng dalawa, unti-unting tumahimik ang paligid. Mahinahon na ring tumayo ang tiyuhin nila para harapin silang magkapatid. At nung magkaharap na sila, tinanong sila nito ukol sa kanilang kailangan. Yung tingin ng tiyuhin nila, hindi umaalis sa mga mata ni Sabio dahil alam nito na siya ang may higit na kailangan kaysa sa kanyang kapatid. At sa loob ng ilang minuto nilang pag-uusap, inilahad nito ang lahat ng bagay na kanilang nais malaman. Ayon sa tiyuhin nila, ang dalawang matandang aswang na nakita nila ay pawang tagapagmasid lamang ng kanilang samahan. Lingguhan itong bumisita hindi para magtiktik, kundi para magbigay ng mensahe sa kanya. Mahalaga para sa tiyuhin niya ang mga balita dahil sa pamamagitan nito, nagkakaroon siya ng dagdag kaalaman ukol sa mga nangyayari sa mundo. Matapos naman niya yung marinig, kahit papaano naunawaan niya ang mga bagay na ibig nitong iparating. Makalipas ang ilang minuto, minabuti na rin niyang magpakumbaba nang sa gayoy wala na silang pag-usapan pa. Nang marinig naman ito ng tiyuhin niya, tumangulang naman ito habang dahan-dahan siyang inaakbayan. Huwag mong alalahanin yon, Sabio. Wala yung kaso. Alam mo kasi sa mga katulad natin, ordinaryo na mga ganyan. Kaya hindi na ako nagtataka sa mga ikinilos mo kanina. At nga pala, yung dalawang yon, huwag mo na silang isipin.
Ako na ang bahalang kumausap sa kanila. Sige ho, tiyo. Maraming salamat. Pasensya na ho kayo ha. Hindi ko napigilan ng mga inasal ko kanina. Ilang minuto pa ang lumipas. Iniwan na rin nila ito. At sa kanilang paglalakad, napag-usapan nilang dalawa ang tungkol sa mga nangyari. Bilang antingero, hindi niya maipagkakaila ang pamamahala ng tiyuhin niya. Sa estado kasi ng mga matandang yon, kahit mga mensaherong mga ito, alam niya na nagtatanga nito ng hindi basta-bastang kakayahan. Ramdam din niya ang dugo ng gabunang nananalaytay sa katawan nito, kaya kung nagkataong nagkasagupa nga silang dalawa, paniguradong may kalalagyan din siya. Dagdag pa niya na, nung marinig niya ang utos ng tiyuhin niya, nakaramdam siya ng kakaibang presensya. Hindi niya mawari kung saan ito nagmumula. Gawa ng unang-una, wala naman siyang napapansing kakaiba sa katawan nito. Yung aura nito normal, at higit sa lahat, wala siyang nakikitang bagay na maaaring pagtaguan ng kapangyarihan ng tiyuhin niya. Isa yon sa mga bagay na nagbigay ng palaisipan sa kanya, ukol sa kung sino ito at sa kung ano ang kaya nitong gawin. Alam mo, Sabio, misteryoso yung tsuhi natin. Pero huwag mo na yung pansinin. Nasa pamilya natin ang katapatan yan. Ilang beses na rin namin niyang nasubukan, kaya hindi na kami nagdududa sa kanya. Marahil aswang nga ang tsuhi natin, pero ang kaluluwa niya ay mas tao pa sa mga taong ating kilala. Nang marinig ito ni Sabio, napanatag siya. Batid niya na nagsasabi ito ng totoo, lalo pat nasubukan niya ang pagmamahal ng tiyuhin niya sa mga kadugo nila. Kaya magmula noon, hindi niya na ito gaanong pinagdudahan. Paunti-unti, nakipaglapit na rin siya rito nang sa gayoy matutunan niya ang pamamaraan nito ng pamumuhay. Sa paglipas ng mga araw, ramdam niya ang kabutihan ng tiyuhin niya. Bagaman purong gabunan ito, kapansin-pansin ang galing nito sa pakikipagkapwa-tao. Kapag ka nasa bayan sila, marami itong natutulungan sa kabila ng matindi nitong pagmamalabis na kumain ng karne ng tao. At ayon sa tiyuhin niya, matagal na niyang nalagpasan ng ganoong pagmamalabis, kaya sa mga sandaling yon, kontrolado na niya ang kanyang sarili. Alam niya kung sino at ano siya, kaya literal na kontrolado na niya ang bawat parte ng katawan niya. Mahirap kalaban ng sarili, Sabio. Yan ang kalbaryo ng mga nilalang na katulad ko. Noon pa man, pinagtuunan ko na ng pansin ang aking sarili. Alam ko na para maging matagumpay, kailangan kong pamahalaan ang mga demonyo sa aking katawan. Nang marinig ni Sabio ang sinabi nito, batid niya na hindi ito totoo. Wala rin siyang maitutol dito, gawa ng maging siya man, ganon din ang ginagawa niya. Kaya sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mas lalo pang naging interesante ang lahat. Sa pamamagitan ng kanyang tiyuhin, maraming bagay siyang natuklasan na ni minsan ay hindi niya inasahan. Sumapit ang gabi. Nang mapagtanto nito na katiwa-tiwala na siya, isinama siya nito sa isang tagong baryo malapit sa lugar nila. Ang baryong yon ay pugad ng mga aswang na pinamamahalaan ng isang matandang nagngangalang Asyo. Gayunpaman, itong si Asyo, kasama sa mga alipores niya, nagpapakita ng galang sa tiyuhin niya na parabang ang mga ito ay sakop lamang ng kapangyarihan nito. Pagpasok nila sa pugad, walang kahit na sino roon ang nagpakita sa kanya ng masama. Lahat ilag at saan mang dako sila magpunta, hindi sila nito sinusundan o minamanmanan. Palagi ring nakabuntot ang pinuno ng baryo upang magbahagi ng mga kaganapan sa kanyang tiyuhin. Inilahad din ito na ang mga operasyon ng pugad kalakip ng bilang ng mga taong kasalukuyang nakakulong sa lugar na yon. Pagkarinig naman ni Sabio sa sinabi nito, agad naman siyang sumingit dito ng, Teka lang, ba't kayo nakukulong ng tao? Pakawalan niyo sila! Nang marinig naman yon ng matanda,
Bahagya naman yung napatingin sa kanya, kasabay ng pagsagot nito ng may buong respeto. Pasensya na ho kayo, pero hindi namin maaaring sundin ang gusto ninyo. Kagaya ninyo, importante para sa amin ang pagkain. Huwag ho kayong mag-alala. Hindi kagaya ng iniisip mo yung mga taong nakakulong dito. Bawat isa sa kanila na patunayang nagkasala. Tao lang sila kung titingnan. Pero may sa demonyo ang kanilang mga kaluluwa. Dito sila lilitisin na siyang magiging aming pagkain. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, isinama siya nito sa isang kubo kung saan nakakulong ang mga taong tinutukoy nito. Pagdungaw ni Sabio sa lugar, nakita niya ang mga kalalakihang may mga limbag sa katawan at nakaupo sa pinakasulok na bahagi ng kulungan. Kapansin-pansin din ang takot sa mga mukha nito, ngunit hindi niya maipagkakaila ang bakas ng pagiging halang ng kanilang mga kaluluwa. Maya-maya pa, kalmado siyang inakbayan ng tiyuhin niya habang mahinahong nagsasalita. Nagsasabi ng totoong mga yan, Sabio. Huwag kang mag-alala sapagkat matagal na naming napag-usapan ng tungkol dyan. Maski ako man, kumakain ng karne na nagmumula sa mga yan. Hindi ako nakakaramdam ng pagsisisi dahil alam ko na ang pagkulong at pagpatay namin sa kanila ay nakakapagligtas ng mga buhay ng inosente. Oo nga, tama kayo, tiyo. Pasensya na't nabigla lang ako. Bulong na sagot niya rito. Matapos ang pag-uusap, tsaka na nila nilisan ng imbakan ng pagkain ng mga aswang. Nung makalayo na sila rito, agad silang pumunta sa bahay ng pinuno ng baryo. At mula roon, hinainan sila ng mga masasarap at malilinis na pagkain. Wala silang pinagdudahan na kahit isa sa mga ito, gawa ng sa harapan nila mismo yon niluto. Mga ordinaryong tao rin ang naghain ng mga pagkain, kaya alam nila na malinis at higit sa lahat, ligtas ang mga pagkain na ipinasok nila sa kanilang mga sikmura. Pagkatapos ng salo-salo, tsaka nila pinag-usapan ng pakay ng tiyuhin niya. At sa kanilang pag-uusap, dito niya nalaman na hihingi lang pala ito ng konting detalye ukol sa mga nangyayari sa baryo. Inalam din nila ang mga pamamalakad ng ibang mga nilalang, lalo na yung mga dumadayo. Basta, kagaya pa rin ng tate walang makikialam ng mga tagalabas at walang mag-iimpluwensya na baguhin ang mga nakasanayan na. Sundin nyo lang yan at wala tayong dapat pag-usapan. Nang marinig naman ito ng mga nilalang, agad naman yung sumang-ayon sa tiyuhin niya. Matapos nun, inihatid na sila nito papalabas ng pugad. Si Sabio naman, nanatili lang tahimik habang patuloy na pinakikaramdaman ng salot sa paligid. Paglayo nila sa pugad, tsaka pa lamang siya napabuntong hininga pagkalanghap niya ng sariwang hangin. Sabio, pasensya ka na kung sinasama pa kita. Alam kong ayaw mo sa mga ganoong lugar, pero ito lang ang paraan ko para maipakita sa iyo ang araw-araw na sitwasyon ng buhay ko. Naniniwala ako na sa pamamagitan nito, mababago ko ang isip mo. Hindi lahat ng taong nasa kadiliman, Sabio, masasama. Yung iba, sadyang wala lang mapagpipilian, kaya nila ito nagawa. Alam ko naman ho yun, tiyo. Kaya nga sinusuri ko ng maigi ang mga tao bago ko ituring na kalaban. Gaya ho sa inyo, hindi ko kayo kaagad hinusgahan. Matapos ang pag-uusap, tuluyan na silang nakabalik sa kanila. At matapos ang lakad nilang yon, nagpatuloy ang tahimik nilang buhay sa loob ng 2 linggo. Marami ang nangyari noon, kaya hindi na rin niya napagtuunan ng atensyon ang patungkol sa mga nilalang na palihim na dumadayo sa kanilang baryo. Nararamdaman niya ang mga ito pero
Sadyang wala siyang oras na manghimasok sa mga ito. Sa isip-isip niya, nariyan naman ang tiyuhin niya. Kaya mas mainam na ipaubayan na lang niya rito ang lahat. Ngunit ang hindi alam ni Sabio, may nangyayari na palang kakaiba sa baryo. At napansin lang niya ang tungkol dito pagkaraan ng 5 araw. Kaya niya yung napansin ay dahil sa madalas na pag-alis ng tiyuhin niya tuwing papasapit na ang dapit hapon. Dala ng kuryosidad, naghintay siya ng pagkakataon para magkasalubong silang dalawa. At nang tumungtong ang araw ng Biyernes, dito na nga niya na isa katuparan ang binabalak niya. Bandang 7:00 ng gabi, nang masipat niyang naglalakad pa uwi ang tiyuhin niya. Naglakas loob siyang salubungin ito. Tiyo, bakit gabing-gabi nang uwi ninyo? May nangyari bang hindi maganda? Pagkasambit niya nun, agad naman niyang napansin ang kaba sa mukha ng tiyuhin niya. Nung magpang-abot kasi ang tingin nila, para itong nagulat sa nakita nitong paparating. Dala ng kuryosidad, agad niya itong pinansin para naman kahit papaano, hindi ito maalarma. Birong wika pa niya. Oh, Tiyo, bakit parang nakakita kayo ng multo? Nagulat ba kayo sa bigla kong paglabas? Pero nang marinig nito ang sinabi niya, dali-dali siya nitong hinawakan sa balikat. At nang makapasok na sila, pilit siya nitong pinatahimik habang abala ito sa pagmamasid sa labas. Maya-maya pa, nanlaki ang kanyang mga mata nang may masipat siyang matatangkad na tao na balot ng balahibo. Para itong taong lobo kung titingnan, at sa estado nito, halatang napakabangis nito. Matapos naman niya yung masilayan, napatingin lang naman siya sa tiyuhin niya habang pabulong na nagtatanong. Tiyo, ano yan? Mga kalaban yan, Sabio. Hinaan mo lang ang boses mo at masyadong matalas ang mga pantinig nila. Pagkasagot nito sa kanya, sakto namang lumabas si Ramon, yung tatay ko. At nang magpang-abot ang paningin nila, kagad sila nitong tinawag dahilan para mapukaw nito ang atensyon ng mga nilalang sa labas. Nung marinig ito ni Sabio, medyo kinabahan siya kasi hindi niya halos maisip kung ano ang gagawin ng tiyuhin niya noong mga sandaling yon. Ilang segundo pa ang lumipas, napamura na lamang ito habang dahan-dahang lumalalim ang boses. Ramdam ni Sabio ang pag-iba ng presensya ng tiyuhin niya at maging si Ramon noon natigilan sa paglalakad papalapit sa kanila. Sa isang kisap mata, nangitim ang buo nitong katawan kasabay ng pamumula ng dalawa nitong mga mata. Nagsimula na rin itong umangil habang walang patid sa pagtulo ang laway nito. Maya-maya pa, pagtayo nito, nakita nila na nagmukhang kapa ang suot nitong pantalon. Nawala na rin ang pang-itaas nitong damit, kaya kitang-kita na nila ang mga tadyang nitong nakausli sa may balat niya. Sa loob din ng sistema ng tiyuhin niya, nakita nila ang puso nitong parang nagbabaga. Wala silang ideya kung papaano ito nangyayari sa kadahilan ng lahat ng napatotohanan ng siyensya. Parang naging bulaan dahil sa mga nakita niya. Kahit si Sabio na marami ng karanasan, sadyang namangha pa rin sa anyo ng kanyang tiyuhin. Maya-maya pa, pagsilay nito sa kanya, agad sila nitong inabisuhan na wag lalabas ng bahay. Mariin din itong inilahad. Pwede silang magmasid, pero bawal na bawal silang makialam dahil sa oras na may maramdaman itong presensya ng kanan, hindi ito magdadalawang isip na makipaglaban sa kahit na sino sa kanila. Nang marinig ni Sabo ang sinabi nito, kinilabutan siya. At nang mapansin ng tiyuhin niya na wala na silang sasabihin, kaswal itong tumagos sa dingding. Pagdating nito sa labas ng bahay, kitang-kita nilang magkapatid ang mabilis na pagsugod ng mga taong lobo. Nasa 10 ang mga ito at bawat isa sa mga nilalang na yon,
Hindi basta-basta ang kalibre ng kakayahang tangan nila. Kung hindi nagkakamali si Sabio, kapantay na ito ng isang dalubhasang antingero. At kung siya makakaharap ng mga ito, tsak na meron siyang kalalagyan. Paglapit ng mga nilalang sa kinaroroonan ng tiyuhin nila, hindi nila maiwasang mapanganga nang makita nila mismo ang animoy dahan-dahang pagbagal ng oras malapit sa kinatatayuan nito. Nagsimula ring kumalat ang mga lumitaw na apoy sa lupa hanggang sa makabuo ito ng mga simbolong may kaugnayan sa tangan niyang mutya at anting-anting ng kanilang tiyuhin. At nung lumiwanag na ang buong paligid, dito nila napansin ang pagrupok ng kanilang mga karga at gamit. Ultimong sandata ni Sabio, hindi nakaligtas sa enerhiyang pinakawalan nito. Sa panig naman ng mga nilalang, ramdam na ramdam ng mga ito ang pagrupok ng kanilang mga anyo. Kaya sa halip na magpatuloy, agad itong umatras habang pilit na pinipigilan ang paglalagas ng kanilang mga buhok sa katawan. Ba't kayo umatras? Akala ko ba mula kayo sa lahi ng mga mandirigma? Ano ang nangyari? Ba't kayo nagkaroon ng takot sa katawan? Seryosong wika ng kanyang tiyuhin. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla namang umangil ang mga nilalang. Marahil na insulto ang mga ito, kaya labis-labis ang naramdaman nitong galit sa kanilang kalaban. Bagay na naging daan upang muli itong sumugod ng hindi na pinag-iisipan. Inakala nila na kaya nila kapag sama-sama sila at naisipan nilang magagawa nilang tapatan ng lakas nito, pero lingid sa kanilang kaalaman, nasa ibang kalibre at antas ang kanilang katunggali. Kaya naman paglapit ng mga ito sa tiyuhin ni Sabio, nasaksihan nila kung papaano mamatay ang mga nilalang na nasa unang hanay. Paglapit ng mga ito, agad na tumagos sa kanilang dibdib ang mga daliri nito, kasabay ng mabilis na pagkalusaw ng mga katawang lupa nila. Pagkalat ng mga buto at bungo nito sa paligid, dito na nagdesisyon ng tiyuhin nila na sumugod. Wala itong itinira na kahit isa, dahil naniniwala ito na isang walang kapatawarang kasalanan ang ginawa ng mga nilalang. Pagkatapos ng pangyayari, tsaka pa lamang dumating ang mga tauhan itong nagmula sa pugad. Kasama ng mga ito ang pinakamalalakas nilang mandirigma na parabang nakahanda na itong makipagpatayan sa kanilang mga kalaban. Ngunit nang masipat ng mga ito na tapos na ang kaguluhan, bakas sa kanilang mga muka ang tila bang matinding pagpapasalamat. Pagsilay naman dito nila Sabio, agad silang lumabas ng bahay para masaksihan ang mga susunod pang kaganapan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpalit na rin ng anyo ang tiyuhin nila para kausapin ang kanyang mga kasama. Hindi biro ang nangyari ngayong gabi. Bukas, bago pumutok ang bukang liwayway, iparating nyo sa mga karatig lugar ang pananalakay ng mga aspo. Alarmahin nyo ang ating mga kapatid, sapagkat ang mga nilalang na ito ay walang pili sa kanilang pagkain. At base sa aking pag-uusisa, mas nagkakaroon sila ng interes sa mga katulad nating may malalakas na tangan. Mula sa araw na ito, kailangan nating ihanda ang ating grupo. Ang kanilang pagsalakay sa baryo ay maituturing na isang hudyat ng digmaan. Nang marinig ito ng mga tauhan ng tiyuhin niya, agad itong umalis para balaan ang kanilang mga kasama. At magmula noong araw na yun, mas naging mahigpit ang mga ito sa kanilang baryo. Wala mang nakikita sila Ramon. Base sa mga sinabi ng kanilang tiyuhin, may mga nangyayaring labanan sa mga karatig lugar. Kasalukuyan pa nitong hindi naaabot ang kanilang baryo, kaya wala pa sila ritong nararamdamang hindi kaaya-aya. Akala nila hanggang doon na lang ang nangyayaring digmaan, pero lingid sa kanilang kaalaman na sa paglipas ng mga araw, unti-unti na pala itong lalawak.
Pagkaraan ng 3 linggo, narating ng mga ito ang kanilang baryo. Dahil dito, kung kaya't isinama na si Sabio at si Ramon upang makatulong sa hanay ng kanilang mga kasama. Importante ang presensya nilang dalawa dahil sila ang mamamahala sa mga pangontrang higit na mas epektibo sa hanay ng mga kalaban nila. Ayon sa kanya, hindi biro ang pinagdaanan ng magkapatid para lamang makabuo ng pangontrang maaaring tanganin ng isang purong aswang. Mabuti na lang sapat ang oras na ibinigay sa kanila, kaya nalikha nila ito ng walang pagkakamali at pagkukulang. At nang maisakatuparan na nila ang pangontra, inanyayahan sila ng mga ito na tumungo sa pugad hindi para bumisita, bagkus ay para makiisa. Mariing inilahad ng tiyuhin niya na dahil sa kanilang mga ambag, kaisa na sila sa nangyayaring digmaan. Itinuturing na sila nitong mga kapatid, kaya hangad ng mga ito na makita ang resulta ng kanilang mga pinaghirapan. Huwag kayong mag-alala, Sabio. Sinisiguro ko sa inyo na kami muna ang mauunang babagsak bago kayo. Masyado naman kayo nagbibiro, Tiyo. Alam ko namang hindi tayo aabot sa ganyan. Kampanteng sagot niya. Matapos ang pag-uusap, tsaka na sila naghintay hanggang sa lumubog ang araw. 6:00 pa lamang ng hapon, may mga naririnig na silang atungal di kalayuan hanggang sa nasipat na nila ang mga nilalang na buong puwersang bumababa mula sa isang napakatarik na bundok sa harapan ng pugad. Hindi mabilang ang dami ng puwersa, kaya nang makita nila ito, medyo nag-alala sila. Sa hanay naman ng kanilang mga kasama, isa-isa na itong sumalubong sa mga kalaban hanggang sa tuluyan nang nagsimula ang kaguluhan. Pantay lang pagdating sa lakas ang magkalabang lahi, kaya sa loob ng ilang minuto, marami nang bumagsak sa magkabilang panig. Ramdam na rin nila ang pag-usad ng mga nilalang hanggang sa marating nito ang bakod ng baryo. Mula sa lugar na yon, dumagungdong ang lupa kasabay ng pag-ahon ng malalaking uod. Ang mga ito ang gumawa ng mas malaking butas upang daanan ng iba pang hukbo ng mga kalaban. Pagsilay naman niya sa mga ito, dali-dali na silang napatakbo dahil alam niya sa kanyang sarili na malapit na nitong masakop ang baryo. Ngunit pagsilay dito ng tiyuhin niya, kalmado lang itong nag-orasyon hanggang sa may nagpakitang malalaking bunganga ng kung anong mga nilalang. Ang mga ito ang naging lagusan ng mga nagbabagang nilalang na siyang kumaharap sa mga paparating na hukbo. Walang katapusan ang dami ng mga ito, kaya kalaunan, nagawa nitong matalo ang kanilang mga kalaban. Pagtungtong ng hating gabi, wala silang ibang nakita kundi ang mga tumpok na bangkay ng mga nasawi. At ang tanging naiwang nakatayo sa mga ito ay ang tiyuhin nilang hindi man lang nagtamo ng galos sa katawan. Basta ang napansin lang nila, matinding pagod ang naramdaman nito pagkatapos ng giyera. Magmula noon pinuno, naging kasama na nito si Sabio. At paunti-unti, nabago ang tangan niyang aral. Hindi naglaon, nakilala si Sabio bilang antingerong tagasunod. Nakilala sa aming pamilya na ang tiyuhin kong gapunan. Kulit, no? Parang ang ama kong gabunan.